Hallelujah. Kurang timaysa na daw yung niya because ibunan ni Pastor Percy, as you know. Praise God. Kaya ko natin i-perceive. Mikitawar na Apo Diyos atin ko. Tas siya nakitawar ang kabsat. At ati, but name's God. It's Bimasid. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Because of His touch, panakibiyang panakintervene ko Apo. Hallelujah. Praise God. Ang ibang na-astig ka, hallelujah. Bigitawang kay Diyos, ibaga kinayon ko, kasi kinarami ko, hallelujah, Pastor Fiesta, nakikawalan ko na, Apo, dapat no, ikas na maaramat na, para itipa kay daydayawan, kantuang nanagan mo, for the glory and for the advancement of your kingdom, iso maanak kaagsagan, tamabot, pero ta-in-extend na titiyag ko, inaramin na ang nasalunad ka na biyaga pa ay nagdansubli, iso nga agtuloy ang magserbigan ko na. Kat kunata niyo, wala tuloy ako, kat makipag na ang asideng, can kakawal, and God will truly bless us. Yes.